We're back. Balik at our For how many days? Kay busy namin sa practice sa ano. sa Milo. Milo and... Kasi Milo day! Modern! So, namin din sa... Maring namin sa ay nakadako. Kanang-rate nga. Nag-big switch. Asa sila pa doon? Go. Hi guys. So namanik na sa gina namin diri sa San Jose. Oh, sa San Jose Bake Shop. Guys, doon na may gulo kinanira. Ay, wait, pumunta yan. So, mga na siya. First, second, third, the last. You stated. So, what na yung mga pinaka-love ko rin yung challenge. Kaya it is an absolute, there is an wrong na siya. Mga bata, kasi wala magawa. Magsusundin pa. Ay, huwag gayahin sa bahay kasi mga kasira ng chat. Mga professional ang gumagawa nito. O, diba? Huwag siya natagal. Panghawa namin diri kay ito na sa next destination. Sa City Savings. Oh, ito na sa City Savings Bus. Bye-bye. So see you later. Mag-vlog na sa ngayon yan. Ito.